Amo ni si Efren Bata Reyes ring napita. Oh. Okay kayo. Wala sila na kaila si Modul, paila dul. Ako na si Kuan DJ March. Na tulakad na kay Bingka. Ugman sanitas. Bingka! Ang lamia mo na. Oh, mo na siya. Sampul. Bingka, bisag asa, bingka, perting lamia. Namig music video sa among buhaton nga kanta mga kabingka. Diri dapita gapon sa may bypass, no? Tas ako diri dapita mga kabingka. Perting yung kapuya. Napakyas dito mga kabingka, ano? Napakyas ko din dapita mga kabingka, pero okay lang gyapon. Gamay ra man ang agwat. 2,000 years later. Yo, what's up mga kabingka? For today's video mga kabingka, mo adto to karon sa Katalunan Pequeño mga kabingka, kay na ako'y usa ka atuon dito mga kabingka, okay? Akong atuon karon mga kabingka, usa sa pinakamalupitan nga mga rappers diri sa Dakbayan sa Davao mga kabingka. So dito ta dapita sa Katalunan Pequeño karon mga kabingka, na ako karon diri sa may Bangkal, Davao City mga kabingka. Dito dapit nga side likod mga kabingka, dito dapit ang bingkahan sa Bangkal, no? Kung kahinumdum mo atong kanta na ko bingka bisag asa na dito ang tag-stress kanta mga kabingka. So i-update mo unya mga kabingka kung unsa dapita, kung asa to dapita ang akong atuon mga kabingka. Gisaw. Sa inyong mga kabingka, natakaroon din sa Hope Mountain Derbyshire. Okay? Napakyas ko sa ako naguhan mga kabingka. So unahan pa daw mga kabingka, no? So baktas sa siguro tani mga kabingka, kay kasi mga pakyasa. Abi na ko mga kabingka, kay gitagaan ko niya og description sa iyang style, pero napakyas, no? Baktas lang ko din dapita mga kabingka. So dito dapita mga kabingka. Sa to dito mga kabingka, no? Kasi magbaktas na lang ko kay sa bagay noon anad man ko anong mga baktas mga kabingka, no? Kasi mga kanan mga kabingka. Grabe mga kabingka. Unahan ba daw mga kabingka? Perte na gyud kong pakyasa, diba? Kita niyo sa akong vlog karon mga kabingka kung unsa gid ang kapakyasan sa akong pag-vlogging karon mga kabingka. Pero unahan pa daw ato lang subayon ning kalsada diri mga kabingka kung unsa gid ni ka layo, no? Dito dapit sa Munti Hope Mountain diversion. Grabe mga kabingka, pero okay man gyapon mga kabingka, di ba? Mas challenge mga kabingka kung magbaktas ka. Bypass, di ba? So unahan pa daw. O kabalo ko asa gid dapita nga side mga kabingka, di ba? So unya mga kabingka, update na lang po siya tamuon niya mga kabingka kung sure na gid sa kung destination mga kabingka, no? Basta karon akong maingon mga kabingka, napakyas yun ko, no? Kay perti ko magiging layo kung ako kabalo kung asa dapita ang lugar rin dapita, no? Ay nara na din mga kabingka, dire din nga side mga kabingka iyang ingon. Unahan na din, gamay na din ang agwat mga kabingka na raw Williams. Din ang giingon, no? Unahan pa di ay. Kita niyo mga side dito ang kuan dito mga kabingka. Dito dapit ang sultatanan padalong og mental. So karon mga kabingka kay isod man mo tabok pata diha daw mga kabingka, no? Daghan pa kay mga sakyan basig word by word daw. Taka tabok-tabok. So karon mga kabingka mo tabok na siguro ko. Let's go. Yan mga kabingka. Nana ko diri mga kabingka. Nana ko diri. Ha? Wapo kay pabaktas ako diri labita mga kabingka. Pertig yung kapuya.
Napakyas ko mga kabingka, ano? Napakyas ko din napita mga kabingka, pero okay lang gyapon. Gamay ra man yung agwat. Wa man siya nag-ingon nga kuan, unahan pa di gamay ang ilang kuan, pero dire napita mga kabingka, challenge kay mga kabingka. Kay kuan no? Paubos, no? Pabahada ba kumbaga. Nagbaktas pa ko dire. Nagbaktas. Wapo gapo no? Kita niyo yung mga kabukiran mga kabingka sa akong side, di ba? Pertig yung ukiha kay mga kabingka. So, ako pa ning i-message no kung asa na napita ang tungtuhana mga kabingka kay kuan. Nagbaktas ko, no? Mag-ingon ako. Tukar gyud akong arthritis mga kabingka. Yan mo mga kabingka kini tukar akong arthritis. Yo mga kabingka, so naan akong ginaingon mga kabingka, isa ka banggiitan nga rapper. Unsay ganyan yung grupo ganin inyo, Brad? Amigos. Amigos, no? Amigos. O bago pa rin siya nagmata, no? Bago pa siya nagmata ng mga kabingka. Tara. So let's go mga kabingka kay kuan kay mga kabingka. Pero pasensya lang mga kabingka kay dili siya sanayan sa mga vlogging. Pero sa mga rapping, diyan yung makita ang pinakabanggiitan nga rap sa Davao. Wapong lagi diri, pero wag ko nagmahisa nagbaktas ko kay one part of content man gawin ka, di ba? Walay challenge ang imong kuan, matud panitor, way lami ang kinabuhi pag way karne. So walay challenge po isa ka vlogger kung di ka magbaktas-baktas. So unya mga kabingka at tuon na to. Walay lami ang kinabuhi kung walay bingka. So let's go. Yan mga kabingka, oh. Naa daw diri Gumamela. Kita ninyo, Gumamela Street. Ay, Gumamela, oh. Oh, napoy Gumamela. Kanina gi pangalan og Gumamela nga kabingka. Kung kuan kanang naagay dapat Gumamela. Lain po kay kung wala siya. Wala Lansuni Street, wala na Lansuni. Pero ang kuya gyud dia Bingka Street pero wala bingka. So nindot kayo karon pa jud ko nakaadto din napita mga kabingka. Kasi kan dito man ko ni adto napita sa unahan. Ano ba gyapon niya dito dol? Karang Oh, sa London. Pero kanang daghang mga tanong-tanong ba? wala kay depende sa ibo kung kugihan ka magtanong. Dili ka nang log. Dito na kay pugay bulak dito sa balay gapon. Usa nindot kay diri mga kabingka. Makita niyo sa Dili mo rambutan. rambutan mga kabingka, rambutan. Oh. So sa taga na wala. Okay kayo. Umo na din yung balay. Kuan kayo. Kanang nindot kayo. So nindot kayo. So house tour mga kabingka. Uy. O niya akong ginaingon kay napo dai sila kundo diri kanang gaming chair oh. Diba? Kabingka wala pa naman ang studio. Pero okay ra na oy. Oh, kung suga kabingka karang ano. Da. Karang Oh. TV. Pero okay kay na oy. Oh. Ting hayaga. Nindot kay yang kuandri yang mo na yung studio diri mga kabingka, house tour. Oh, nindot kaayo. Wala pa budget kabingka. Pero okay ra na. Ana man magsugod. Di ba? Oh, diri mi unya magbuhat og kanang kuan, kanang kanta mga kabingka. So, update mo unya mga kabingka. Let's go. Tara, adto na ta diri. Wala ay music. O gusto nimo na. Okay, sige. Sabay tang mamaktas, sabay ta sa bypass.
Yun, what's up mga kabingka? Nata karon diri sa dike, no? Makita niyo mga kabingka. Nindot kay na nagkuan dito siya, nagligo-ligo. Nagawa Yo. na sila doon, nanguha sila pasayan. Oh, nanguha sila dito kanang lagot mon. Siya ang lagot mo. Kuan mga isda. Ganana mo na yung mga lagot mon. At dahil sa silat ka sa buntag. Unya na. Dito daw sila nag-shooting sa ilang kuan. Unsa ito inyong gi-shooting atong inyong kuan ito inyong music video unsa ito siya kanta? Buntag. Ang title to Buntag. Buntag. So search lang niyo sa YouTube Amigos, no? Silat ka sa buntag. Di ba kape, parisan og bingka. Pero ito nindot kayo diri mag-shooting bisag unsa nga shooting ba? Oh? Kung makita niyo ako real talk lang gwap o kuan kayo diri mga kabingka. Di real talk lang nako mga kabingka sa tinuod lang diri. Kasi makaingon mo nindot kay diri. Sa tinuod lang diri hugaw jud kay ni diri. Pero daugon lang sa video. Tanaw lang sa video mga kabingka. Ay, hugaw din. Ha? Pero okay ka pong kayo. Limpyo. Pwede kay kadiya maligo kung mahimo. Diba? So, manuroy pa ta mga kabingka. Ay nagapan dito na nagabinten. Basta mahugaw ni diri. Duwan. Okay di kay dito mga kabingka. Picture man diri doon. Ang palikasan. Pero dito dapitan na nanguha dito mga pasayan ug unsa pa ilang mga makita nga mga lagot mon. Ato na to. Oh, ato na to. Isa ma'am, ato na to mamalit na tag isda. Pwede ka pon. So mamalit na may isda mga Pili kabingka. ka punta mo ato dito. Sige, tara. Para mo naog lang dito. Nindot kaayo diri napita mga kabingka. Oh. First Ako sa gisuroy sa among lugar mga amigo. oh, Nindot nindot si Bingka, ako si Amigi. so isa ka marangalan nga Oy, doon, ay nagkuhan. Mga doon. oy nadi na yun totoo na to so nakaila des ko rin mga kabingka so shout out na ako rin mga kabingka lain po kay kuan po no shout out na ako ni mga kabingka nadi nakaila o ako katuungan nadi nakailas ko diri so naugo na to okay mga kabingka nagdula din mga billiard oh shout out sa inyo dia oh grabe kay ka kwapo kayo bro mo ni si Efren Bata Reyes ring napita oh ah okay kayo Wala sila nakailas si Modul, paila dul. ako na si kuan DJ March Tulad kanta kay si Bingka. Ug mansanitas. Bingka! Ang lamia mo na. oh mo na siya Sampul. Bingka, bisag asa, bingka, perting lamia. Lisod kay dito dun kay copyright ko dito dun. Oh, nice sounds. So, pasensya na. So, kita mga nindot kay ditong napita mga kabingka. Kuya kay sila manggula og billiard, no? Kuya kay gula sa billiard dito. Chanda man kay diri napita sa inyo mga sa inyo diri dun. Chanda kayo diri oh. Tagan kay mga katawan. Oh, tingka. First time na ko diri naabot yung napita, no? So, first time na ko diri napita naabot to. Wapo kay ilang kuan diri napita. Ilang lugar. No? Kita nyo sa pong video diri mga kabingka. Nindot kayo, picture. Diba? Okay kayo mga kabingka. So mamalit pa mi og isda. So i-update unsa? Malawa. Oh, tawon na to ilang kuan diri. So i-update mo niya mga kabingka kung sa pa dapita ang dapita. Bingka, mga tao dito. Oh, nangita mga bata pa sila pero nangita na sila ng isda. Ang mga tao dito kagariya ba mga isda. Ito, grabe ka. Ang mga tao dito ganun na ba? Ignorante kay mga vlog. Ang mga tao dito mga ignorante kay mga kabingka. Stricto kayo. So nag-video ni doon. Pero asag nilang okay kay. Video. Suko mga video-videoan. Bawal. Oh, sabi niyo. Kining lugar
iagian sa Dakudaw Port. Linog urag pag naay port daw diri. Oh. So ato pa ning sa labi na tao karon diri. na uso kayong linog. Nagbantay-bantay ito. Oh. Ay urag port line siya. Oh. So basta isla doon. ay layo de kay mga kabingka. So atuon na to kung asa dapita ang kuan. Kung palit makatagkuan dito. Sudan. Oh, isda. Mga ugod da. Oh. So, i-update mo niya mga kabingka kay wa na ko ilain istorya. So, Isa. pero mga kabingka na malit ni bangos. Oh, Red may kungus guys. palit para Sudanon. Okay ra tay videoan ka tay. Ayaw. Maulo. Wala vlog ra tay. Oh. So, nindot kay diri napita mga kabingkaw ilang kuan. Malit mig isda. So, mo ay mo gipalit diri oh. Mahal juga yung isda ron mga kabingka. Pila ni siya? 122. Oh, 122 daw na siya. Oh, may mga bulad, may mga mantika. 122, yung kwarta, 130. So, okay kayo diri mga kabingka, di ba? Palit mig kuan, palit mig mga isda na nasa mga pipino, di ba? Kung may mga chichirya, biligya. So, palitin ni diri dapita mga kabingka oh. Palitin ni diri dapita. Nasaan yung sumiryante? Si pangalan sa imong tindahan diri te? Inday lang, inday. Inday. So, diri dapita oh, sa bypass. So, okay kayo. Oh, kita rin mong kuan mo. Kaya mong isda mo na mong gipalit. Gusto man kaning subaw na to. Totoo na lang ko na. Ikaw ni bahala na. Sa itirado. Basta importante ang malaga. So, uy, mo na ilang kuan diri, mo na ilang basketballan diri, mga kabingkaw. Oh, nay na maligya diri ko ano, nay na maligya diri kanang kuan, turon. Nindot kayo. Oh, ilang basketballan diri. Nindot kayo diri, gabi kay kasada, di ba? Okay kayo. Oh, napay Marlboro okay. So, Uy, tambayan si Kitbil. oh. Usok ka niyo? Asa may dapitan ni? Wala, hindi mo. Ay, wala lang din ni Char lang din ni kabingka. So, unya mga kabingka, shortcut daw. Tingalagay ko ganda nga. Wala man ning kuan ganina, dili man ta diri miagi pero shortcut. Pero okay lang kayo. Basta importante ang malaga. So, dito mo niya mga kabingka. Sa So what's up sa inyo mga kabingka, magbuhat na mig music video sa among buhaton nga kanta mga kabingka. Diri dapita gapon sa may bypass no. Indot kay diri dapita mga kabingka. Kusa na diri dapita buhaton. Wala mo. Private na. Private to mga kabingka. So atangi ang among music video mga kabingka. Sa pa ba? Oh. Video mga kabingka. Yan mga kabingka. So atangi ba sa among music video mga kabingka. So yun mga kabingka. So muuli na ko. So daghang salamat sa imo dia Dol sa pagpa-collaboration na to, no? Inaw pa dagan pa ta mga collaboration nga mahitabo. Ito po si DJ March in the place to be. Yo atangi ang akong vlog. See you in next my vlog. Ang kanta po, bypass. Oh, bypass. So atangi mga kabingka. Bye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.